another uh, review, unboxing and review ng multi-tool. This time, this is from Work Pro. So, let's open the box. Okay. So, unahin natin to, ano Meron siyang uh, one page na may nakasulat, magkabilang uh, magkabila. So nakalagay dito, Work Pro 16-in-1 multi-tool. Tapos yung description at uh, listahan ng mga functions sa likod uh, ayan no? and then nakalagay dito ang distributor daw ay yung Hangzhou Great Star Industrial Company sa China at uh, mukhang sila rin ang gumagawa nito so yung manufacturer nito is yung Great Star Tools okay tingnan natin ha ito siya So, first off, Maganda ang, ang uh, ano niya no, ang pouch. Kasi makapal no? kitang-kita mo oh makapal. Pag, pag hinawakan ko, nararamdaman ko makapal siya. So, uh, magandang klase ang ginamit na nylon pouch nitong uh, multi-tool na ito. So, kusang-natin. And dito, makikita natin na meron siyang kasamang belt clip. Okay? So, yung finish niya, combination ng medyo makintab at uh, medyo may pagkasatin, okay? Ikot ko para makita niyo mabuti, no? Para makilatis. Actually, yung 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 forma na to, gayang-gaya ito eh. Actually, parang clone na ito. O, ang pinagayahan ito yung uh, sikat na Gerber model na ang tawag ay Gerber NXT or Gerber next. Yun ang forma nito eh. Malamang pati size, no? Malamang pati yung mga mga uh, tools sa kasama nito, ganun din. Tingnan natin kung gaano kabigat. So, ito siya, no? Meron akong scale dito. And pakita ko lang sa inyo. So, 226 grams ang kanyang uh, weight. Okay? So, gano'n siya kalaki? Ito, hayan, oh. Ayan. Full-size tool siya. Okay? Full-size multi-tool. And, uh, tingnan muna natin kung ano yung mga tools na meron bago, bago natin buksan, ano? Uh, unahin na natin siguro dito. So, first off, no? meron kang uh, Phillips head screwdriver. Okay? At mukhang naglalak siya. Pagka pinuli-extend ko to, Okay, tama, naglalak nga siya. So para ma-unlock ko siya, kailangan ko siyang hatakin dito. Okay. So next tool would be ito, awl. Next would be Ah, oh okay, meron siyang uh, lanyard loop para kung gusto mo isabit. Meron din siyang ano to? Wait ha? Ah. ito. Dito kukunin. Okay, meron siyang file. At the same time, meron siyang pry bar na maliit na pwede mo rin gamitin na uh, flat uh, flathead screwdriver. Tapos sa likod nito, yan, meron siyang maliit na ruler. So, lahat ito naglalak ha. So, once na pinuli extend mo to, nakalak na yan. So, to unlock, atakin mo to, and that's it. Sa kabilang side, meron kang gunting. Ayan. Naglalak din niya, no? So, lahat ng tools niya naglalak. Okay? Yung gunting niya, okay? Hindi siya masyadong malaki, pero maganda ang action niya. Ayan. So, next. Ito ang susunod. Ano ba to Wait, ah. Oh, ito. Ah, uh, malaking flathead screwdriver at the same time meron siyang wire stripper na kasama, built in and then the next tool would be okay, maliit na flathead screwdriver meron siyang uh, can opener, at the same time meron siyang bottle cap opener, okay very good, so marami siyang tools, ano and then, ano pa ba meron Meron ba kayo kalimutan? Wala. Wala na. Mukhang wala na. So, next would be, bubuksan na natin siya para makita natin yung kanyang pliers. So, spring-loaded siya, oh. Ayan, oh. Okay, needle-nose plier. Meron siyang kasamang cutter na replaceable ang blade. So, ayan. So, full size, So, oh. makikita nyo naman, oh, in comparison doon sa kamay ko. So bibigyan ko kayo ng ano no ng uh, tip. Ito, meron akong nakita nito, eh naghahanap ako sa market. May nakita akong uh, parehong-pareho nito. Walang pinagkaiba. Ang tatak na lang ay yung Swiss Tech, hindi Work Pro. So ibig sabihin, iisa ang manufacturer na gumagawa nito, which most probably is yung Great Star company sa China. So yung brand ng SwissTech at WorldPro mukhang isa yung gumagawa nito Pero itong magandang tips ko sa inyo no, Kalahati lang ang presyo nitong WorldPro Compared dun sa same same tool na ang nakatatak nga lang ay SwissTech Okay, yun ang tip ha Now, uh, with regards dun sa Gerber NXT Hindi ko alam kung same manufacturer pa rin ang gumagawa Pero halos ganito rin kasi eh Maybe not, no? Nanguhula lang ako, maaaring hindi naman. So, ano pa ang uh, pwede kong sabihin sa inyo dito, ano? Ito napansin ko kasi to. Yung kanyang, uh, nasan ba yun? Ito, <clears throat> yung kanyang uh, Philips screwdriver. Normally, pag ganyan ang korte ng Philips screwdriver mo, malamang sa malamang, pwede mo itong gamitan ng additional screwdriver bits using an adapter. Hindi kasama, no? Pero meron ako dito. Testingin natin, ha? Ting Tingnan natin kung tama ang aking teorya. So, ito yung adapter. Okay, pasok siya. So, pwede mo nga siyang gamitan ng extra screwdriver bits. So, halimbawa, piliin natin itong... Uh, ito, ito, itong tool na to. Itong screwdriver bit na to. Ayan, pasok siya. So once again, napakaganda ng ganitong design. Pagka may ganyan ng uh, yung multi-tool, ma-extend mo kaagad ang kanyang capabilities dahil pwede kang kumuha nitong ganitong klase na uh, adapter and then dagdagan mo siya ng mga uh, screwdriver bits. At yung mga screwdriver bits, marami ka namang makukuha niyan eh. Ibig ko sabihin marami kang makukuha. Um, makakabili ka nito standard lang ang size nito iba-ibang klase so may extend mo lang may extend ang functionality nito eto pa isa oh tingnan nyo to ha yan ngayon merong pang extend yan ito mas malaki mas ma ano ng konti o oh, pwedeng itong gamitin ko ay hindi hindi pala ay pwede siguro pwede dito Gaganyan ko o oh, ilalagay ko to dito i-extend ko siya hahaba ah, na siya ayun Oh, para kung may dudukutin ka na mahaba. Ayun. By the way, no, ulitin ko hindi ito kasama. Ito ay uh, matagal na sa akin kasama ng ibang multi-tool to, pero nakakabili naman 'yan eh. So, 'yun 'yun. So, conclusion tayo, no. Anong masasabi ko dito sa work pro na ito na 16 in 1 multi-tool na mukhang ginaya, actually ginaya talaga yung Gerber NXT. So, maganda ito. Kasi, kitang-kita mo, oh, makapal yung bakal na ginamit. Ayan, oh. Makapal. Ito pala, hindi ko nabuksan kanina. Sorry, ano. So, meron pa palang isang knife. Anyway, pahabol na lang. So, ito yung main knife niya. Yung main knife niya, combination ng uh, regular na blade at saka serrated na uh, blade. So, ganito rin yung actually yung ano eh, yung nasa Gerber eh. So, hindi ko alam kung same manufacturer, hindi ko alam. Pero, ang masasabi ko, this is a really great value for the money. Kasi ito, nakuha ko to ng less than 1,000 pesos. Ganun siya kamura. Yung Swiss Tech model nito, almost double the price. Actually, actually ta oh, tama, tama. Hindi nga lang yata ano. Teka, dami ko kasing multi-tool eh. Parang ano pa to eh, parang less, parang less than 900 pesos pa yata bili ko dito eh. Kung ako nagkakamali, 840, 850. Mga gano naglalaro sa range na yon between 800 to 900. Pero yung Swiss Tech model, doble ang uh, presyo. Yung Gerber, nako, baka times 4, times 5 ang presyo. So, ano masasabi natin? Okay, value for your money. Ultimate value for your money. Makapal ang bakal na ginamit. Matibay. Mukhang matibay. Lahat ng tools niya, naglalak. Ang uh, kanyang uh, pliers merong replaceable cutter. Ang kanyang kasamang pouch, makapal ang nylon na ginamit. Mukhang matibay. So, panalong panalo ka dito. Tapos, yung kanyang ito no itong screwdriver na to pwede mong gamitan ng adapter para sa mga additional screw uh, screwdriver bits so super panalo itong uh, multi tool na ito na galing sa Word Pro so kung naghahanap ka ng multi tool na extra or first time mo magkakaroon ng multi tool gusto mong sumubok na magkaroon ito na yon, Ito na yon. Nako, napakaganda nito. Sinasabi ko sa inyo. Panalong panalo ito. So, that's my uh, simple unboxing and uh, quick review of this uh, Word Pro 16-in-1 multi-tool. Thank you for watching. Uh, I-like nyo. And uh, hopefully, share nyo itong channel ko sa mga kaibigan nyo na mahilig din sa mga tools para para lang ano no para lang malaman nila at the same time makagawa pa ako ng uh, uh, iba pang mga reviews so thank you and bye